Sa pagpapatuloy ng mga pangyayaring yon, napansin niyang lumalaban na lamang ito upang maibsan ang nararamdaman nitong galit. Bukod kasi sa nawawala na ang pagmamalabis nitong manalo, napansin din niyang parang hindi na nito pinag-iisipan ng mga bagay na ginagawa nito. Dahil sa kawalan ng taktika ni Teryo, nabigyan naman siya nito ng pagkakataon para makapag-isip ng paraan kung papaano niya yun matatalo. Makalipas pa ang ilang minuto, sa kumpas ng kanyang sundang, umahon mula sa mga alikabok at buhangin ang dalawang dambuhalang tagapagmasid na engkanto. Isa yung uri ng markupo na naninirahan sa disyerto. Pagsilay naman ni Teryo sa mga nilalang na yon, mas lalo pa nitong hindi na kontrol ang kanyang galit na siyang naging sanhi upang tuluyan na yung mahulog sa mga kamay ni Leonor. Habang tumatakbo yun papalapit sa kanya, walang patid naman ang pagsigaw nito ukol sa ginawa niyang pag-agaw sa mga kasamahan nito. Naalala kasi noon ni Teryo na halos ganun din ang ginawa ni Leonor sa kanilang dating pinuno. Sadyang hindi niya mapalagpas ang ganoong bagay, kaya kahit wala na siyang maisip na paraan, pinili niya pa ring sumugod gamit ang kanyang buong lakas. Nang masipat naman ni Leonor ang ginawa nito, muli niyang ikinumpas ang kanyang sundang na siyang naging sanhi upang sunggaban ito ng dalawang naglalakihang markupo. Paglapit naman ng mga nilalang na yun kay Teryo, agad naman siya nitong nilapa hanggang sa tuluyan nang bumigay ang lahat ng kanyang mga agimat at pandipensang mutya. Hindi naglaon, kagaya ng mga naunang opisyal, napabagsak niya rin ito. Pagkahandusay naman ito sa lupa, agad namang kumalat ang dugo nito sa paligid hanggang sa dahan-dahan na rin yung nanghina at kalaunay binawian ng buhay. Sa puntong nalagutan niyo ng hininga, agad naman yung pinagpistahan ng hindi mabilang na mga insekto at uod. Segundo lang din ang naging pagitan nang maging kalansayang buong katawan nito. Pagsilay naman ng mga barawan sa ganoong kaganapan, dali-dali naman silang lumapit kay Leonor upang magtanong ukol sa mga bagay na kanila pang gagawin sa lugar na yon. Di rin kasi may pagkakaila ng mga ito ang matindi nilang hangarin na masilayan ang kaharian ni Teryo. Nang marinig naman niya ang sinabi ng tatlo, minabuti naman niyang magpatuloy sa paglalakad patungong palasyo. Habang papalapit sila sa lugar na yon, pasimple naman nilang inihanda ang kanilang mga sandata. Nauna na rin ang isang barawan sa kanila upang mapagmasdan nito ang lugar kung sakali mang may nilalang na buhay pa. Maya-maya pa, nang masipat naman itong patay na ang lahat ng nilalang na naroon, agad naman yung nagbigay ng hudyat sa kanila. Pagsilay naman niya sa mga naging senyas nito, di naman niya maiwasang mapangiti, sabay wika doon ng, "Natural, patay na ang mga yan. Natalo na ang kanilang pinuno, kaya ang lahat ng kinakailangan nila para mabuhay sa mundong ito ay tumigil na. Sa ngayon, tayo na lamang ang humihinga sa dimensyong ito." Nang marinig naman yon ng kanyang mga kasama, tuluyan naman itong nakaramdam ng kapanatagan sa sarili nila. Makalipas pa ang ilang minutong paglalakad, napasok na nga nila ang palasyo kung saan agad namang tumambad sa kanila ang mga eksperimentong naudlot buhat sa pagkamatay ni Teryo. Nalaman nila sa lugar na yon na may mga nilalang itong nililikha na may kaugnayan sa dugo ng mga naikulong na tagapagmasid. Libo-libo rin ang mga sundalong kasalukuyan itong nililikha sa pinakailalim na bahagi ng palasyo. Base sa mga nalaman ni Leonor, kasalukuyan itong gumagawa ng hukbo upang gamitin sa mga pananakop.
Lumalaki na rin kasi ang pangangailangan ni Teryo sa mga kaluluwa, kaya na may humahangad na itong manakop. Dagdag pa niya na, mabuti na lang at napigilan nila ang mga eksperimentong yon, dahil kung hindi, magdudulot ito ng matinding panganib sa lahat ng bayan na malalapit. Naniniwala rin siyang katakatakot ang kakayahan ng mga nilalang na binubuo nito, kaya hindi yun marapat na maliitin. Dahil sa kanyang mga nalaman, hindi niya nilisan ng lugar nang hindi nawawasak ang lahat ng mga talaan at ginamit sa eksperimento. Para na rin makasiguro, sinunog nila ang palasyong yon bago nila ito iwan. Ayon kay Leonor na, sa dinami-rami ng lugar na kanyang napupuntahan, tanging doon lamang siya nakakita ng isang malawak na silid na punong-puno ng mga labi ng taong naging biktima ng pangkat nito. Sa dami ng mga bungo sa lugar na yan, halos hindi nila mabilang kung ilang katao ang pumanaw doon. Gayunpaman, kahit kalunos-lunos ang sinapit ng mga ito, hindi niya na yun inisip pa, gawa ng naniniwala siya na masaya na ang kaluluwa ng mga ito. Bukod kasi sa nabigyan na sila ng hustisya, napagbayad na rin ang lahat ng mga nilalang na gumawa ng karumal-dumal sa kanila. Ilang oras pa ang lumipas, wala na nga silang pakay sa lugar. Paglabas nila ng palasyo, agad naman niyang sinabuyan ng apoy ang bawat dingding nito. Isipin ninyo, gawa sa purong pader na konkreto ang pundasyon ng palasyong yon, pero mabilis itong natupok ng kapitan nyo ng baga na nagmumula sa kanyang sandata. Pagkalat naman ng apoy sa buong paligid, nagmamadali naman silang pumunta sa lagusang dinaanan nila kanina. Sa kasagsagan naman ng kanilang pagtakbo pabalik, napansin naman nilang may bumabagsak na mga buhangin sa kisame ng pasilyo. Dahil dito mas lalo nilang binilisan ang pananakbo, gawa ng ayon kay Leonor, isa yung indikasyon na mamamatay na ang nilalang na kasalukuyang tinutungtungan ng dimensyon. Hindi magiging maganda para sa kanila na maabutan ng huling hininga nito sa loob dahil paniguradong mawawasak ang lugar na yon. Nang marinig naman ito ng mga kasama niyang barawan, mas lalo pa itong nagmadali sa pananakbo. Kalahating oras pa ang lumipas, napasok na nga nilang ikalawang hanay ng pasilyo at mula roon direkta na nilang hinanap ang lagusan. Mabuti na lang matatalas ang kanilang mga paningin, kaya bago pa man ito magsara, nagawa na nila itong masilayan. Pagpasok naman nila rito, agad namang tumambad sa kanila ang mundong kinaroroonan nila Manoy Onong. Maya-maya pa, nang manumbalik na ang ulirat ni Leonor sa mundo ng mga buhay, doon niya nakita ang kanyang mga kasama na hindi maganda ang kalagayan. Bukod kasi sa mga namatay sa hanay ng mga ito, pansin na pansin din niya na napalaban yon pagpasok nila sa loob ng dimensyon. Dala naman ng matinding pag-aalala sa kanyang mga kasama, dali-dali naman niyang nilapitan si Manoy Onong upang yon ay kausapin. Pagtanong naman niya rito, kalmado naman yung humarap sa kanya na para bang walang nangyari. Sa kanilang pag-uusap, ibinahagi nito sa kanya na pagpasok pa lamang nila sa dimensyon, tumambad sa kanila ang pangkat ng mga gabunan at mga aswang na napapanig sa ibang mga angkan. Nagpumilit ang mga itong pumasok sa lagusang yon, kaya ang ginawa ng pangkat nila Manoy Onong, harapan yung pinigilan. Hindi naging madali ang kanilang pakikipagbunos sa mga ito, gawa ng di nila inaasahan na may dala-dala pala yung mga pangontra laban sa lahi nila. Sa loob ng 2 oras na pakikipagbuno sa mga ito, buong puwersa nila yung hinarap
kahit 4 na beses na mas marami ang bilang nito kumpara sa kanilang grupo. Nagsimula na rin noong gumalaw ang punong kanilang binabantayan na siya namang mas lalo pang nagpahirap sa kanila upang maisakatuparan ang kanilang misyon. Mabuti na lang, likas na matatapang ang mga kasamahan nila kaya nagtagumpay sila. Ang kaso lang, kahit nagtagumpay ang pangkat ni Manoy Onong, hindi nila maipagkakaila ang dami ng kasamahan nilang pumanaw. Unang beses lang din yun nangyari, kaya dinibdib talaga yon ng iilan. Ngunit sa kabila nito, hindi naman sila nagreklamo, gawa ng nasisiguro nila, parte yon ng kanilang dakilang layunin. Nang marinig naman ni Leonor ang tungkol dito, taus-puso naman siyang nagpasalamat kay Manoy Onong. Anya, habang buhay niyang hindi malilimutan ang utang na loob sa angka nito. Dagdag pa niya na, matapos ang kanilang misyon, nangangako siyang hindi na niya ito gagambalain pa. Nang marinig naman ng matanda ang kanyang sinabi, agad naman siya nitong tinapik sa kanyang balikat habang sumasagot sa kanya ng, "Wala kang dapat ihingi ng tawad, Leonor. Trabaho namin to, kaya kami may kasalanan sa pagkawala ng aming mga kasama. Hindi ito ang buhay, kaya hayaan mo na yung mga nawala. Baka talagang oras na nila. Sa kabila na lang din tayo magkita-kita. Anong malay natin, napatawad ng nasa itaas ang lahat ng ating mga kasalanan." Dahil sa sinabi nito, bigla naman siyang napatahimik. Sa punto kasing yun, napagtanto niyang totoo ang mga katagang ibinahagi nito. Matapos naman ang kanilang pag-uusap, minabuti na nilang gumawa ng hukay para ilibing ang mga pumanaw nilang kasama. Di naman ito naging mahirap para sa kanila, gawa ng ang mga barawan kaisa na ng lupa. Sa kumpas ng kanilang mga kamay, kaya nilang gumawa ng uka kahit gaano pa ito kalalim. Isa yon sa mga pangunahin nilang abilidad na siya namang pinakikinabangan ng husto ni Leonor. Matapos naman nilang mailibing ang lahat, agad naman nilang sinunog ang nabuwal na puno bago nila ito lisanin. Sa pagsapit naman ng sumunod na araw, nadatna ni Leonor ang kanyang sarili sa bayan ng Daraga. Inabot pala siya ng antok noon sa gilid ng merkado, kaya kahit madilim-dilim pa, nagising na siya buhat sa mga taong naghahanda sa mga gulay at prutas na isasaod ng mga ito. Sa pagtayo naman niya sa kanyang kinahihigaan, pinili na muna niyang dumaan ang simbahan. Hindi niya mawari pero nararamdaman niyang parang tinatawag siya nito. Sa pagdating naman niya sa lugar na yon, bumungad sa kanya ang 2 antingero na nakasilay sa tore ng kampana. Seryosong pinag-uusapan ng 2 ang tungkol sa mutya nito at ang araw kung saan maaari nila itong makuha. Nang marinig naman ni Leonor ang pag-uusap ng 2, agad naman siya roong lumapit, sabay bulong ng tungkol sa iilang parte ng lugar nila kung saan ito pwedeng makakuha ng mutya. Ayon sa kanya, na kung baguhan ng mga ito sa larangan ng lihim ng aral, sa hoyopan-hoyopan sila tumungo at manampalataya. Marami kasing napapabalitang mutya roon, lalo na tuwing araw ng Semana Santa. Pagkarinig naman ng 2 sa sinabi niya, bahagya naman itong napatahimik habang dahan-dahang ibinabaling ang kanilang paningin sa mukha ni Leonor. Mula ulo hanggang paa rin nila yung tinitigan na para bang duda sila sa mga bagay na inilahad nito. Subalit,
Nang masipat ng mga ito ang mga buhay na agimat sa kanyang katawan, doon na yon nagpakita ng galang. Nagtanong na rin ang mga ito ng kung ano-ano hanggang sa humaba na ang usapan nila. Kalahating oras pa ang dumaan. Ibinahagi niya doon ang mga masiselang mga detalye ukol sa pagkuha ng buhay na mutya. Naglatag din siya ng mga araw na pwede yung kuhanin upang hindi na sila maobliga na maghintay ng mahal na araw. Matapos naman niyang mailahad ang lahat-lahat, agad naman niyang tinapik ang balikat ng dalawa, sabay wika sa mga ito ng, "Huwag niyo na munang pagtangkaang kunin ng mutya ng kampana at birhen. Di niyo pa yan kaya. At sigurado akong ikakapahamak niyo lang yan. Magsimula kayo sa mga pangkaraniwan. Bato-omo, mutya ng tubig, at iba pa. Payo ko sa inyo mga kaibigan, talinuhan ninyo sa paghahanap. Hindi ito isang palaro lang. Sa oras na magkamali kayo, wisyo at buhay ninyong kapalit. Marami na ako nakitang mga baguhan na nabaliw dahil sa kanilang mga kapangasan. Sige, mauna na ako. Magandang umaga." Pagkalahad naman niya ng mga katagang yon, agad naman siyang umalis. Minarapat niyang wag nang magtagal sa lugar dahil sa masyado ng mahaba ang usapan nila. Habang binabagtas naman niya ang daan, panay naman ang pagtatanong ni Ermitanyong Rubio sa kanyang isipan kung bakit niya ginawa ang ganoong bagay. Mas mainam kasing isikreto niya lang ito, gawa ng may makukuha siya sa oras ng kanyang pangangailangan. Ngunit, nang marinig naman niya ang sinabi ng matanda, mariin naman niyang inilahad na hindi niya yun ginagawa para sa kapakanan ng dalawa. Kaya niya ibinahagi ang ganoong detalye dahil nakitaan niya yon ng potensyal na maging mahusay na mga antingero. Dagdag pa niya na kinakailangan nilang maparami ang kanilang mga miyembro upang maging ligtas ang kabuuan ng kanilang lugar. Isa rin kasi sa mga mithi noon ni Leonor ang mapanatili ang pag-iral ng mga taong may alam sa lihim na karunungan ng kanan. Napapansin niya kasi noong mga nagdaang taon, pababa na ng pababa ang bilang ng mga ito. Hindi yun magandang senyales para sa kanya dahil anumang oras, maaari silang salakayin ng pangkat ng mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Pagkarinig naman ng kanyang maestro ukol sa mga bagay na yon, di naman ito maiwasang tumawa na parabang nang didiskita. Maya-maya pa, nang mapansin naman niya ang akto nito, agad naman niya itong hinataw ng latigo, sabay paalala rito ukol sa estado ng buhay nito. Dahil sa kanyang sinabi, doon pa lamang napatahimik ang matanda. Upang hindi na rin lumala ang kanyang galit, personal na itong humingi ng tawad sa kanya. Sa paglipas pa ng mga araw, nakabalik na nga siya sa kanilang tahanan. Nadat na naman niya noong kumpleto ang kanyang pamilya, kaya naging masaya ang kanyang pamamahinga. Dala na rin ng matinding pagod buhat sa kanyang naging paglalakbay. Pinili niyang magpahinga ng 1 buwan. Yun lang naman kasi ang kanyang magagawa dahil sa wala pa naman silang ideya ukol sa kinaroroonan ng mga natitirang opisyal. Base rin sa mga nakalap niyang ulat, may posibilidad na nagsasama-sama na ang 4. Sa kanilang 10 kasi, ang mga yun lamang ang pinakamalapit sa bawat isa. Alam ni Leonor na suportado ng mga ito ang sumunod sa kanya, kaya hindi malabong nakaagapa yon sa matandang ikalawa sa mga dating opisyal ni Ermitanyong Rubio. Nang maunawaan naman niya ang tungkol dito, agad naman siyang nagbigay ng ulat sa mga barawang may lakas pa na maghanap sa mga hangganan ng lugar nila. Upang makasigurong mahanap yon ang kanyang mga kasama, direkta na niya itong binigyan ng pahintulot
para tumawid sa mga karatig bayan. Sa oras kasi na wala silang mahanap sa kanilang lugar, wala silang pagpipilian kundi lawakan ng kanilang paghahanap. Dahil sa kanyang mga naging utos, agad namang kumilos ang mga barawan. Naniniwala ang mga ito, hindi magiging madali ang paghahanap nila dahil sa puwersa ng mga opisyales na nagkaisa. Kung sakali mang nakagawa yun ng isang makapangyarihang sabulag, magiging taon ang bibilangin bago nila ito mahanap. Dahil sa mga ganoong agam-agam, pinili na lamang nilang gawin ang lahat ng kanilang makakaya. Alam din kasi noon ni Manoy Onong na kahit nagpapahinga lang itong si Leonor, alam niyang gumagawa yun ng paraan. Sa paglipas pa ng mga araw, wala pa ring ulat na dumarating. Upang hindi naman maburyong ang mga natirang barawan sa ilalim ng kanyang tahanan, binigyan niya yon ng gawain gabi-gabi. Ayon sa kanya, hindi na siya magbabantay tuwing gabi, kaya nasa kamay ng mga ito ang kanilang mga kaligtasan. Inabisuhan din niya yung patayin ng lahat ng makikita, maliban na lamang kung isa itong pangkaraniwang tao. Dagdag pa niya na, kinakailangan ding magmasid ng mga ito sa baryo upang malaman nila ang kasalukuyan doong nangyayari. Nang marinig naman ng mga barawan ng kanyang utos, hindi naman yun nagdalawang isip na sumunod. Pagsang-ayon naman ng mga ito sa kanya, bakas sa pagmumukha ng mga ito ang matinding saya. Mag-iilang linggo na rin kasi yung nakatago sa ilalim ng lupa na halos walang ibang ginagawa. Nang masipat naman niya ang pagsang-ayon ng mga ito, agad naman siyang bumalik sa kanilang tahanan. Pagdating naman niya sa kusina, tumambad sa kanya ang nanay niya na kasalukuyang nagluluto ng merienda. Sa estado ng mga ito, alam niyang sanay na yon sa kanyang pamamahay, kaya naman kahit papaano natutuwa siya. Hindi niya kasi sukat akalain noon na ganoon ang mangyayari sa pamilya niya. Noong una kasi, hindi pa talaga siya kumbinsido na sasang-ayon ang kanyang ama sa plano niyang palipatin ng mga ito. Akala nga niya papagalitan siya nito. Mabuti na lang sumunod yun sa kanyang nais. Dahil sa naging pasya noon ng tatay niya, kaya nasiguro niya ang kaligtasan ng buhay ng mga ito. Sa pagsapit naman ng gabi noong mismong araw, agad naman silang nagkatipon sa labas ng bahay para magsagawa ng isang salo-salo. Inilatag na rin nila ang mga naipon nilang tuba, gawa ng nagkasundo na sila na mag-inuman pagkatapos ng hapunan. Matagal na rin kasi nila itong hindi nagagawa, kaya yung padre de pamilya na nila mismo ang nag-aya. Pabor naman yun kay Leonor, gawa ng halos hindi na niya matandaan ang huling araw na naging masaya siya. Makalipas pa ang ilang minuto, nagsimula na nga ang kanilang kasiyahan. Ang kainuman niya noon, yung nanay niya, ang kanyang ama, tapos yung kapatid niyang sumunod sa kanya. Tuba at saging lang din ang kanilang pinagsaluhan, pero yung panlasa niya, sobrang sarap ng mga ito. Habang tumatagal, unti-unti na niyang nararamdaman ang kalasingan, kaya nung medyo umiikot na ang kanyang paningin, doon na siya naglakas loob na ilahad sa kanyang ama ang lahat ng kanyang mga pinagdaanan. Paglapag naman niya ng kanyang sundang sa mesa, inutusan niya ang kanyang kapatid na buhatin ito. Napansin niya kasing panay lang ang pagtawa nito sa kanyang mga kwento, na para bang pinapalabas nito na hindi yun totoo. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, bahagya naman yung napatahimik, sabay wika sa kanya ng, "Kuya naman, nagbibiro ka ba? Sundang lang yan eh. Kaya paano hindi ko yan maaangat?
Ay nako, iba na talaga ang tama sa utak ng tao kapag lasing na no? Nang marinig naman niya ang sinabi nito, muli niyang inulit ang kanyang utos. Pero sa pagkakataong yan, isang bareta ng ginto ang kanyang inilapag sa mesa. Ayon sa kanya, maangat lang yon ang kapatid niya ng kahit 1 pulgada. Ibibigay niya ang bareta ng gintong hawak-hawak niya. Dagdag pa niya na, seryoso siya sa kanyang mga sinasabi, kaya pagkakataon na nito para magkaroon ng limpak-limpak na pera. Mariin din niyang inilahad na sosolohin niya ang salaping makukuha niya, gawa ng bibigyan niya rin ng hiwalay na salapi ang mga magulang nila. Pagkarinig naman ng kanyang kapatid sa kanyang sinabi, di naman ito maiwasang magulat, gawa ng pakiramdam nito, napakayaman niya. Ngunit sa kabila ng mga papuring kanyang natatanggap, maigi niya pa ring hinihintay ang pagsang-ayon nito sa kasunduan niya. Makalipas pa ang ilang minuto, nang mapansin naman ng kanyang kapatid na naghihintay siya, bahagya naman yung napatahimik sabay wika sa kanya ng, "Yan ba talaga ang gusto mo? O sige, bahala ka. Basta kuya, walang bawian ha." Kasabay ng pagwika nito ay ang dali-dali naman itong paglapit sa sundang. Paghawak naman ito sa hawakan, buong lakas naman niya itong iniangat sa mesa, ngunit kahit konting paggalaw lamang nito, hindi yun nagawa ng kapatid niya. Dahil sa pangyayari, maraming paraan na itong ginawa, yun nga lang nanatili pa rin itong bigo. Upang mapaniwala naman ni Leonor na walang daya ang sundang na yon, muli niya itong binuhat ng dahan-dahan. Ipinakita niya rin sa kanyang kapatid ang ilalim nito, maging ang loob ng lalagyanan. Matapos naman niya itong gawin, tuluyan naman niya itong nakumbinsi na wala na ngang pandaraya sa kanyang tangang sandata. Sa muli naman niyang paglapag nito sa mesa, agad naman niya itong inabisuhan na buhatin ang sundang. Ngunit sa kasamaang palad, ganun pa rin naman ang nangyari. Sa isip-isip noon ang kanyang kapatid, kung talagang ang napakabigat nito, hindi malabong mawasak ang mesang yon. Bukod kasi sa ubod na ito ng luma, lumalangit-ngit na rin ang mga pundasyon nito tuwing inuupuan yon ng kanilang bunso. Matapos naman itong maisaalang-alang ng kanyang kapatid, wala na rin yung nagawa kundi ang maniwala sa mga bagay na kanyang sinabi. Sumuko na rin yun sa alok niya, dahilan para ibigay na niya sa kanilang ama ang baretang gintong inilabas niya. Ilang oras pa ang lumipas. Nagtapos na nga ang masaya nilang inuman. Lahat sila nalasing talaga, kaya halos hindi na nila naalala kung papaano sila nakabalik sa kanilang mga silid. Sa pagsapit naman ng sumunod na araw, si Leonor na munang nag-asikaso sa mga gawaing bahay dahil sa himbing ng tulog ng mga ito. Pagising naman ng kanyang ina, di naman ito mapigilang magulat dahil sa nasilayan nitong mga nakahandang pagkain sa hapagkainan. Sa kasagsagan naman ng kanilang pagsasalo-salo, muling nagpaalam itong si Leonor ukol sa nalalapit na paglalakbay nito. Nang mailahad na niya ang mga bagay na yon, nangako naman siyang kapag natapos na ang kanyang misyon, hindi na siya aalis pa sa kanila. Dagdag pa niya na, yon ang pinakamahalaga sa lahat ng kanyang misyon, kaya kahit na anong mangyari, kinakailangan niya itong matapos. Nang marinig naman yon ng kanyang ama, agad naman yung lumapit, sabay hawak sa ulo niya. Matapos nun, napangiti na lamang ito, kasabay ng pagwika nito ng, "Suportado ka namin sa lahat ng bagay.
Wala kang maririnig na tutol mula sa ating pamilya. Ang hangad ko lang sana, anak, umuwi ka ng ligtas at kumpleto. Yun lang. Mag-iingat ka. Okay. Pasensya na kayo, medyo matagal tayong nawala, no? Matagal tayong absent. Last 4 episodes to. Splitin na lang natin, twice tayo. Bukas 2, tapos Tuesday 2 para dire-diretso yung pakikinig ninyo. Sorry medyo matagal tayong nawala. Para sa mga hindi nakanood ng live ko, meron tayong live dyan na pumasok tayo ng Diplomat Hotel. Pakicheck na lang. Tsaka yun lang, sabihin ko lang sa inyo na last 4 episodes tayo rito. Sana mahintay ninyo, no? Kaya, yun lang. Yung 18, 19, bukas, tapos 20, tsaka finale, Tuesday. Yun lang. Salamat.